Ay, mga boss, muli po nandito na naman ako para magbigay ng konting tips o kalaman kung paano ba basahin ang ating mga electric meter o ating mga kontador. Sa video po na to, tuturo ko kung paano kunin ang reading ng isang digital meter. Kasi doon po sa una kong vlog, ang tinuro ko po doon eh, kung paano ba kunin ang reading ng isang mechanical meter o yung mga meter po na may dial. Kaya sa video po na to pwede nyo nang matutunan kung para ba kunin ang reading ng ating mga metro pwede nyo na rin malalam, malaman kung paano ba makuha ang kinukonsumo nyo kada araw o sa isang buwan kaya pagkatapos nitong intro mga boss sisimulan na natin So ayan mga boss, simulan na natin. Ito, papakita ko sa inyo kung ano ba ang itsura ng isang digital meter. Ito may picture akong print para pakita sa inyo. Ito po ang isang example ng isang digital meter. Kung ganito po ang metro nyo, digital meter po siya. O, di, kung ganito po ang kontador nyo, eh, yan po ang tinatawag na digital. So, ayan po, dalawang klase po yan na ipinrint ko para ipakita po sa inyo. No? Kaya, ayan, sisimulan na po natin kung paano ba kunin ang reading niya. Ipapakita po ko sa inyo kung paano kunin ang reading niya at kung paano ba kunin ang konsumo nyo o kinukonsumo niyo. Kaya, tara, simulan na natin. Ito po muna tayo sa isa. Pero ito pong digital meter eh, medyo mas madali po siyang readingin kaysa dun sa una kong vlog na mechanical meter. Kung hindi nyo pa po napapanood, pakipanood na lang po para matutunan nyo po pa kung paano bakunin ang reading ng isang mechanical meter. Ito po kasi eh, medyo madali siyang readingin dahil ayan nga po, kung ano pong nakalagay sa kanyang LCD. Ayan, kung makikita nyo po na yan yung to, 0893. Yan na po ang mismong reading niya at yan po ang kukunin natin sa kanya. Kaya hindi po tulad nung mechanical meter na medyo may parang medyo nakakalito pa ang kunin ng kanyang reading. Kaya ito po simulan na po natin. Tutusin natin kung ilan ang nagamit nagamit niya o ilan ang kukonsumuhin yan. Kaya magbibigay na lang po tayo ng example kung ano bang, ano niya, previous reading at yun ang ilalagay natin dito. Kaya, sige mga boss, simulan na natin. So, ayan nga po, ayan ang reading niya. Two. Kita niyo po ba? Zero. Eight. Nine. Three. Ayan, ah, yan na po mismo ang reading niya. Ngayon po. Ngayon po, magbibigay na lang po ulit ako ng example ng previous reading niya dahil wala naman po akong example dito dahil makikita lang po ito sa previous bill niya o kaya doon sa latest bill na dumating sa kanya. Kaya ito po, magbibigay na lang po ulit ako ng example. Ngayon po, kung gusto nyo pong malama kung saan po ba nakikita yung previous billing ng isang metro, doon po sa una kong vlog na kung paano babasahin ang mechanical meter, pinakita ko po doon. Pero sasabihin ko na rin po sa inyo, makikita nyo po siya doon sa likod ng inyong bill sa taas bandang kaliwa po. Kaya ito po, magbibigay na lang po muna ako ng halimbawa ng kanyang previous reading. Kung halimbawa po, ang previous reading niya is 2 0 6 7 8 yan po. Halimbawa lang po ito. previous reading. Ngayon po, ayan, kukunin na po kasi natin ng kung ilan po ang nakain niya. Ganyan po ang example kung paano kunin ang kinonsumo ng metro na to sa isang buwan. Kaya dapat malaman niyo rin po kung paano ba kinukuha ang konsumo ng inyong metro o kontador. Uh, ayan lang po. Muli po, mamamainos lang po natin siya. Uh, ayan, eh, gagamitan na lang po natin siya ng calculator. Medyo bumagsak po kasi tayo sa mat dati. Ayan po, ha. 2, 1, 5. Ayan po, ginamitan na lang siya ng calculator. Ayan po, ang lumabas sa kanya. Ibig sabihin po, ang nagamit niyo is 215 kilowatts R yan po sa isang buwan po yan 215 kilowatts hour, kilowatt R tapos ngayon po magbibigay to ulit tayo ng example kung halimbawa po ang binigay sa atin ng nakasakos sa atin na electric company is 8 pesos per kilowatt hour. Ayan po. Yan, example lang po ulit yan, yung 8 na yan po. Example lang, kung halimbawa lang po, 8 ang binigay sa atin ng electric company na may hawak sa atin, kunyari 8 pesos per kilowatt hour. Ngayon po, itatimes lang po natin siya. Ayan. 215 times 8. Ngayon po, gagamitan ko na lang po ulit siya ng calculator. Ang lalabas po sa kanya is 1720 So ayan po pwede niya pwede pwede rin po na kayo ang magtaas niyan. Yan po ang lumabas 1720. Ito po yung 1720 na yan is yan na po ang mismong babayaran niyo sa pera na po siya, pesos. Yan. Yan po ang babayaran niyo. Example po lang yan kung 8 pesos nga po ang binigay sa inyo nung electric company na may sako po sa inyo kaya pwede pa po siyang magbago kung sakaling mas mababa pa siya or mas mataas pa sa 8 ang ibibigay sa inyo kaya yan lang po, simpleng-simple simple lang po kung paano ba kunin ang reading ng ating metro na digital at paano ba kunin ang konsumo niya kaya yan po, magbibigay pa po tayo ng isa pang halimbawa Ayan, ito po ang isa pang uli ng halimbawa ng isang digital meter. Ayan, yan po. Kung ano pong muli po, yan po. Kung ano pong nakalagay sa LCD niya. Kung yan po, 05595. Yung 5595 po, yan na lang po ang ilalagay natin dahil 0 naman po yung nasa ano niya. Pwede na po natin siyang hindi isama. Pero kung nasa kanan po ang 0, sinasama po natin siya. Pero, pero po kung halimbawa po na ganyan na nasa kaliwa po yung zero niya, pwede na po natin siyang hindi isama. Uh, Tutusin to na po ulit natin. 5 five, five, nine, five. Ngayon po, magbibigay na lang po uli ako ng example ng previous reading niya. Itong halimbawa po, ang previous reading niya is 5, 4, 5, 3. Yan. Ganun po ulit. I minus niyo lang po siya. 5, 5, 95, minus 5, 5, 53. Ang nagamit niya po is 100, equal to 2 kilowatt hour ayan po 142 kilowatt hour yan po ang nagamit niya sa isang buwan ngayon po alimbawa na naman po binigay sa atin ng electric company na may hawak sa atin is 8 pesos po muli per kilowatt hour. Ngayon po, ganun po ulit, tatimes lang po natin ulit siya. 142 times 8. Ngayon po, kinalaki ko na lang po ulit siya. Kaya, para mapabilis po tayo. 142 1, 3, 6. Yan po, ang babayaran po ulit natin yan sa pera. Ito na po yung babayaran natin sa pera, itong 1,136 pesos. Yan, ganun lang po ulit siya kasimple Ganun lang po ang pagkuha ng reading at pagcompute ng inyong konsumo at pagcompute po sa pera kung magkano po ang babayaran natin pero ito nga po nakadepende sa kung magkano ang ibibigay sa atin ng uh, electric company na may hawak sa atin kasi pwede po, po siyang magbago pwede pong bumaba pwedeng tumaas. Kaya medyo, kung bababa po siya, mas bababa pa po itong babayaran natin sa pera. Kung tataas pa po ang bigay dito, mas tataas din po ang babayaran natin sa pera. Kaya, yun. Ganun lang po siya, mga boss. Simple. Ngayon po, itong previous reading na to, reading. Yan, papakita ko po sa inyo kung saan po siya nakikita. Kukuha po tayo ng example sa kanya sa billing. Pero hindi ko na po ipapakita yung buong billing. Kaya ito po, simulan na natin. So ayan mga boss, ito yung halimbawa ng isang billing. Hindi ko na po pinakita yung isang buong billing pero ganyan din po makikita nyo sa likod ng inyong billing. Sa likod po siya, bandang taas po, kaliwa. Ngayon po. Ang nagamit po niya is 178 kilowatts. Yan. Ngayon po, tutusin nga po natin siya kung talaga bang 178 ang nakonsumo ng metro na to. Sa so, o nga, siya nga pala mga boss, tong previous reading na yan. Siya po ang magiging ay present reading po ba pala ito siya po ang magiging sa reading nyo sa susunod na buwan for example po itong present reading na to is March po palagay mo natin March siya ito po ay February February po siya, di ba? yung 24743 tapos itong 24921 yan po yung reading niya ng March ngayon po kung re po siya ng April siya na po ang magiging previous reading kasi dito po present reading po ang nakalagay sa kanya pero sa susunod na buwan po siya na po ang magiging previous reading tapos yun nga po, kung reading ng April, kung ang reading dito ay two 5, 0, 9, minus two four 9, Ganun po siya, ganun po ang pagkuha sa kanya. present reading siya dito sa March, pero pagdating po ng April, siya na po yung magiging previous reading nyo. Sana po na-gets nyo. Kaya simulan na po natin, tutusin na po natin siya ang read reading niya, present reading niya is 2 4 9 2 1 Ito pong previous reading niya. 2 4 7 Malinaw po ba? sana nakikita nyo po 24743 Yan. hindi po, ayan nga po tutusin lang po natin siya kung tama ba ba yung 178kWh na to ayan 24921 present reading nya 24743 ayan po yung previous reading nya ayan Uli po, ma-minus lang po natin siya. Kita niyo po ba 'yang ganyan po? Yan. Yan, ma-minus po natin siya. Po 11. 11 minus 3. 8. Yan po. 1 eleven minus four, seven. Ayan po magiging eight siya. Eight minus seven, one. Ayan po, one hundred seventy-eight kilowatt hour. Ayan po ang nagamit. So, ibig sabihin po, tama po to na 178 kilowatt hour ang nagamit ng metro na to kaya tama po siya 178 kaya yan mga sir sana may natutunan kayo sa konting tips na to kung paano sa babasahin ng ating mga metro o kontador. kaya sana naintindihan nyo at maraming maraming salamat po Hanggang dito na lang po siguro itong video na to. Kaya, bye bye po. Salamat. So, ayan mga sir. Hanggang dito na lang itong video na to. And, sana may natutunan kayo. And, please subscribe my YouTube channel at hit the notification bell para maging updated pa po kayo sa mga videos na gagawin ko pa. And, God bless po sa ating lahat. Bye bye po.